sa ulo ng mga nagbabagang balita. Book fair na nagmistulang tiyangge ipinasasara. NTC Cordillera nagbabala laban sa scam sa SIM card registration. Mga drug surrenderies sa Benguet binigyan ng oportunidad. At mga turista at parokyano sa Bell Church may mga kahilingan sa pagpasok ng Year of the Water Rabbit. Bagamalam, Amyanan, Aluzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nagbabala ang National Telecommunications Commission's Cordillera laban sa mga scam sa SIM card registration. Magbabalita Charles Limon. Sa ika-26 pa ng Abril ang deadline ng SIM card registration. Pero si Filomeno hindi pa nakakapag-register. Hindi niya daw kasi alam kung paano i-register ang kanyang SIM card. Ama, ako amuti ka sana ko ron. Gusto ko ni anak mo latad di ag-register na ron. Wala, ano niya, ubing ko ata. Kaya na yun damat lang dyan ko, cellphone rin, bagi. Ito din ang kinaharap na problema ni Arturo. Pero sa tulong ng anak, nagawa niyang mairehistro ang kanyang SIM card. May tumulong yung anak ko kasi hindi ko na alam na magpa-register ng ganun. Alam mo na, matanda na tayo bago magkaroon ng cellphone. Ilan lamang sila sa mga gustong tulungan ng National Telecommunication Commission Cordillera. Bukod sa DICT, pinag-iingat din ng NTC ang publiko laban sa mga scam sa SIM card registration. Ilan daw sa mga modus ay ang pag-alok ng SIM card registration ng ilang individual kapalit ang pera. So basically, you have nothing to pay for and it's more dangerous kapag pupunta po kayo sa isang tao, ibibigay nyo yung information nyo. It's dangerous because your information might be used by yung third party na yan. Sa monitoring ng NTC Cordillera, wala pa silang natatanggap na reklamo ng scam sa SIM card registration. Kaya puspusan ang ginagawang information dissemination ng NTC sa publiko. Pero malaking hamon sa SIM card registration sa rehiyon ang mga dead zones o mga lugar na hindi abot ng signal ng mga telecoms. Kaya pinag-aaralan ng NTC ang pakikipagtulungan ng DICT at ng telecoms sa mga LGUs sa rehiyon na mayroong mahina o walang signal. Nakikita, personal ano ko to ha, ang nakikita namin kasi is that itong telcos will find ways and means to capture yung dati nilang clients. Kasi income pa rin yan di ba? So, yun, ang alam ko pangunahan nga sila pag nakikita mo ilan na yung number of ang bilis din naman. May payo naman ang NTC sa publiko. Number one, secure your information. Don't let anybody else register. If you need help, just seek for assistance or go to the nearest telco office. 'Di ba? Meron tayong mga customer service sila. You can just go to their offices dun sa may SM. Yeah. Sa datos ng DICT noong Lunes, aabot na sa higit 21 million na mga SIM cards ang registered. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bilang suporta sa pagpapaunlad ng buhay ng mga drug surrenderies sa Benguet, isang oportunidad muli ang handog sa kanila ng Benguet PPO. Pinuri naman ito ng direktor ng PNP Community Relations. Narito ang mga detalye. 60 mga drug surrenderies na nakatapos ng kanilang recovery and wellness program mula sa Benguet ang nagsama-sama kahapon para magparehistro sa driving course ng TESDA. Ito kasi ang handog sa kanila ng Benguet Provincial Police Office bilang patunay na laging may pagkakataong mapabuti ang buhay. Through our coordination sa ating LGUs, mga non-government, sa mga residents sa area natin, of course, under ng kasimbayanan ng MKK and PNP,
marami tayong mga support na makukuha sa other agencies. And then of course, i-direct natin itong support dito sa mga RWP natin. In support or as continuity ng mga program para sa kanila, ito na yan, mga driving courses, phase 3, and all other activities. Para tuloy-tuloy ang activity, para masuportaran sila kung anong mga livelihood na gagawin nila. Ang buhay. Pinuri naman ang programa ng panauhing pandangal na si Police Major General Mario A. Reyes, Direktor ng PNP Police Community Relations. Anya, bunga ito ng matagumpay at magandang relasyon ng mga pulis sa Cordillera at ng komunidad. Without community relations, you could not be successful in investigation, intelligence, and police operation. Sa lahat ng ating mga police stations, nandyan yung kanilang PCR offices na ating, hanggang down to the police station, nandyan yung mga PCR offices. So, they could go there and yung kanilang family ay magpatulong sa mga pulis para yung kanilang pamilya na gusto mag-surrender ay matulungan natin. Pinuri niya rin ang mga lider ng PROCOR. Yung ating mga naging mga leaders dito, yung mga naging PNP officers dito that led our Cordillera Cups ay lahat mga righteous, lahat mga good leaders. That's why it follows na rin na yung mga Cordillerans, yung PNP Cordillera, they are considered as the one of the, if not the most disciplined cops in the country. Umaasa siyang tuloy-tuloy pa ang mga programang makatutulong sa pagpapaunlad ng pamumuhay ng mga residente. Bukod sa driving courses para sa mga RWP graduates, magkakaroon din ng mga pastry making course para naman sa mga PNP dependents at mga miyembro ng Kabataan kontra Droga at Terorismo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Binigyang pagkilala naman ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang mga atleta na nakasungkit ng mga medalya sa iba't ibang mga national at sports competition. Ating silang kilalanin sa kwento ni Jose Robert Inventor. Bilang suporta sa mga atleta ng Benguet, binigyang pagkilala ang mga ito noong Lunes sa Benguet Provincial Capital. Isa sa mga nakatanggap ng pagkilala si Odi Mensi na miyembro ng Philippine Football Team na Ascals. Ito'y matapos ipamalas ni Mensi at ng Philippine Ascals ang kanilang husay sa katatapos lamang na 2022 Asian Football Federation Mitsubishi Electric Cup. Nakatanggap din ang mga batang atleta na kinatawan ng probinsya sa 2022 Batang Pinoy National Championship. Ayon kay Governor Diclas, ang naturang programa ay naglalayong magbigay suporta sa mga locally grown athletes. Dagdag kaalaman naman para sa mga guro sa Ifugao ang hatid ng isang language teaching workshop. Ito ay inorganisa sa pagtutulungan ng DepEd Schools Division ng Ifugao, De La Salle University Libraries at Regional English Language Office ng Embahada ng Estados Unidos. Ayon kay English Education Program Supervisor Imelda Likyag, ang nasabing workshop ay makapagbibigay ng mga bagong estratehiya sa pagtuturo ng pagbasa. Nagpasalamat naman ang Officer in Charge Schools Division Superintendent ng Ifugao na si Soraya Faculo para sa workshop. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, book fair na nagmistulang Tiangges sa Baguio City ipinasasara. Kung bakit, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa mga nagbe-breed ng mga manok, problemado ka ba dahil sa hindi magandang kondisyon ng kalusugan nito? May solusyon ito, ang Panamox Forte na may pinakaunang antibiotic na may 4 na kombinasyon ng human-grade formulation tulad ng amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocysteine para sa mabilis na paggaling ng inyong manok. Sa paggamit, imix ang 2 5-gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa 1 galon ng tubig at ibigay ito araw-araw. Ang Panamox Forte at Panamox Antibiotic Tablet available sa mga Agrivet stores. Masakit ba
Pachules o masakit ang ulo, sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ipinatitigil ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang book fair na isinasagawa sa Malcolm Square, Baguio City. Nagmimistula raw kasi itong Tiangge. Ang mga nagtitinda humihingi ng palugi. Narito ang balita. Pagpatak ng lunch break, dumiretso agad si April at mga kaklase sa Malcolm Square, Baguio City para mamili ng libro sa isinasagawang book fair. Actually, nakaka-motivate siya to other people na mag-read, tapos mabibili mo lang siya in a very low price din lang. Ang problema, hindi lamang libro ang ibinibenta sa mga stalls kundi sari-saring produkto na nagmistulan ng Tiangge. Kaya naman, ipinatitigil at ipinasasara na ito ng pamahalaang lungsod ng Baguio. They came out with a proposal na they're going to hold a book fair. So, yun ang inaprubahan namin. But later on, it came out after we approved na ito ay hindi pala book fair. It came in the guise of a book fair. Meron isang booth na libro pero ang the rest, ang karga po pang Tiangge. So we directed, we called upon the licensing officer to proceed to the site and close or evict those which are not compliant to the conduct of a book fair. So, Apela naman ng mga nagtitinda. Book fair po kasi ang na-applyan at naiintindihan namin yun. Pero nakiki-appeal kami na kung pwede sana, meron din kaming mga item maliban sa mga books na nilabas namin para hindi naman kami lugi masyado sa mga nailabas naming puhunan. Hindi na namin alam kung ano mangyayari. Siyempre, namuhunan din po kami. Pero so far, kung anong sasabihin nila, if ever mag-revise kami or mag-comply kami kung anong sasabihin nila, yun lang naman po. Wala nang ibang kasi mahirap naman po. Kung anong sasabihin nila, mag-comply na lang po kami. Pero sana, pagbigyan lang kami para may paubos lang itong mga naunang paninda namin. obviously, ang kumita dyan yung organizer. Yung mga ganyan na klase ay hindi namin yan patatawarin. So definitely the licensing officer will close those which are not compliant, those which are not in consonance to the request. Ang simple ng request nila, book fair, tapos maglalagay sila ng mga kung ano-anong tinda. Bawal yun kasi violation yun ng trade fair ordinance. Enough is enough. Kaya nga nung session namin, yun ang naging unanimous resolution ng buong City Council na yung hindi compliant, ipapaklose. Sa ngayon ay bukas sara pa rin ang mga stalls. Sinusubukan pa rin ng news team na makuha ang panig ng organizer ng book fair pero hindi pa siya sumasagot sa aming mga text at tawag. Ang naturang book fair ay nagsimula noong 11 ng Enero at magtatapos sana sa huling araw ng buwan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dito sa Baguio ngayon, usong-uso na ang staying in condominium units. Pero hindi natin siguro alam or we are not aware that yung continuous stay ng unit owner requires that he or she pays condominium dues. And yung continuous failure to pay association dues will lead to the losing of your condominium unit
to the developer or the owner or the home association of the condominium units. And ang sabi nito, kung hindi ka magbayad ng condominium dues, pwedeng i-foreclose ng developer yung property, pwede ring gawing lien doon sa rehistro ng iyong property na failure to pay condominium dues, and it will also entitle the developer to charge additional penalties, interest, and other surcharges. Susunod, mga parokyano at turista dagsa sa Bell Church sa nalalapit na Chinese New Year. Ang detalye abangan. Sa milk tea ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Dagsa naman ang mga turista at deboto sa Bell Church sa La Trinidad, Benguet sa pagsalubong sa Year of the Rabbit. Iba't ibang mga kahilingan ng deboto ngayong 2023 ating alamin kay Charles Limon. 4 na araw na lang, papasok na ang Year of the Water Rabbit. Kaya ang ilang parokyano ng Bell Church Temple sa La Trinidad, Benguet, kanya-kanya ang hiling. Isa sa mga bumisita dito kanina, si Flair. Hiling niya ngayong taon ang magandang kalusugan ng pamilya at maayos na takbo ng negosyo. Yun, may gusto lang akong tanungin sa loob kung yung about nga sa business, kung okay ba yung magiging flow ng business this 2023. Tapos okay naman. Okay naman. So, positibo kayo? Yes po, manifest na. Ganito din ang hiling ni Jessa na unang beses mamasyal sa Bell Church. Paano more blessing po? Amen. Yun po, para sa taon na to. Pero si Tony, hindi pang sariling kapakanan ang hiling ngayong Year of the Water Rabbit. Ako personally, syempre, we're looking forward for a greater 2023, no? In terms of health, lalo na nakaka-experience tayo ng pandemic for like more than 2.5 years, almost 3 years, diba? Sana lang good health sa lahat, tapos yung mga, syempre maraming mga Pilipino na ngayon pa lang bumabangon, especially yung mga ibang businesses, diba? Isa naman sa mga inaasahang mapalad ngayong 2023 ang Filipino-Chinese na si Ulysses. Ipinanganak kasi siya sa Year of the Water Rabbit. Pero sa kabila nito, importante pa rin daw ang pagpupursigi para matamasa ang pag-unlad. Depende na po sa tao kung gusto niya mag-prosper. So still, it's just a guide lang naman yung sa Feng Shui tungkol sa yung year na ito. Pero lagi tayong may hope naman na lahat naman tayo may pinagdaanan the past year na itong pandemic. So looking forward po sa good future. May mensahe naman ang Baguio Filipino-Chinese community para sa pagpasok ng taong 2023. The beloved citizen of Baguio, we wish you all Happy Chinese New Year. Kong Patchoy, may we all success in all our undertakings. Bukas ang Bell Church sa publiko mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Gaganapin naman ang New Year's Eve Mass ng alas 9 ng gabi sa Disperas ng Chinese Lunar New Year. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.